Hi guys! It's Marilou here. Welcome back to my channel. Today's video, itatakal natin yung mga online shops that sells authentic goods from Japan. Those vintage purse or wallets and clothes even. Basta branded lahat guys. So very in siya ngayon sa society natin, especially tayong mga Pinoy. Okay guys, ito yung package na galing ng Japan. I ordered a bag. A vintage bag, a Valentino vintage bag. So, in-order ko siya 10 days ago and shinip niya agad sa akin. Before ordering, guys, you have to know that the seller should be legit. Yung mga buyers niya, dapat medyo familiar ka, mag-research kayo. And then mine, I saw her on Facebook. So, nag-live selling siya. So, kakakuha ko lang talaga sa kanya. Bago ka mag-order, guys, you have to know the rules sa country mo para make sure na wala tayong tax. So, ito, bubuksan muna natin and then later on, I will tell you about the rules and the regulations and everything. So, this one is a crossbody bag of Valentino. Bubuksan lang natin. Kakakuha ko lang actually sa kanya doon sa post office. Ito siya guys, nasa brown bag siya, parang recyclable bag. And then, okay, well-packed talaga siya. Merong, ano ba tawag dito? Pumuputok-putok. I can see it now. Bali pag-order ko sa kanya, nakita ko siya, naka-live video kasi siya. So, shinow niya lahat ng details ng flaws ng bag. So, yun maganda talaga pag yung seller is nakikipag-coordinate. And oh my god. This is how it looks like, guys. This is a Valentino crossbody bag. Ang liit lang niya, di ba? Pwede mo siya maging shoulder bag kasi ang laki kong tao. So, yun. And, okay. Okay. May ano siya. May binigay siya sa aking socks. Libre lang to. And then, yung strap niya, guys, eto. Okay, yes. Medyo mahaba siya kasi nga crossbody bag. So, ayun. And black lang siya, guys. A little glossy. Soft leather siya, as I can see. From the strap, yung only flaw niya is yung parang na-UP siya. Kung makikita nyo, ayan, oh. Siguro sa kaka-fold or kakatago ito, ayan. Ayan yung flaw niya sa strap. Then, medyo hindi lang talaga siya nalinisan. Yung Valentino strap niya, medyo, ayan, medyo madumi. So, ito try natin siyang i-polish. Kasi ang pagkakaalam ko pag ganito, yung brass na polish chemical, pwede mo na atang anuhin. So, the front side is, ang ganda. Hindi ko inakalain talaga, guys. Ayan. It's 2,000. It's 2,000 pesos only sa Philippine peso ata, or 2,500. And then, ayan siya sa loob. Malaki. Ang dami mo rin palang malalagay. Meron siyang pocket sa harap at meron siyang pocket sa likod. Leather talaga yung amoy niya. Ang ganda kasi wala siyang amoy. Yung minsan yung iba, yung amoy kulog. Tapos yung iba, amoy sigarilyo. So, ito hindi naman, thank God. Tapos sa loob, guys, meron din siyang maliit na compartment, yung zipper. And nakikita ko, meron siyang Mario Valentino made in Italy. Ayan siya, oh. Ang ganda pa talaga niya sa loob. Then, ang flow sa loob, parang wala naman. Ano lang siya, guys. Medyo may konting scratches kasi nga malambot yung leather dito. Pero, ayan pa siya, oh. Kung makikita nyo, ayan. Ayan siya. Then, yung zipper, ayan, medyo kailangan lang natin din i-polish yung zipper para medyo dumula siya, no? Pero yung mga V, maganda pa yung ano niya, tatak niya. Then yung zipper naman, may nakalagay Mario Valentino at saka medyo faded na siya. Pero feeling ko naman magagawa niya ng paraan pag nilinis mo. Ayan. Ayan siya. Then, itatry natin siyang sarado. Okay. Alam mo yung isang technique, guys, sa bag. Pag ganyan, pwede mo siyang i-glide nung candle or di kaya crayons para medyo smooth siya pag nagganon ka. Pero maganda pa siya, guys. Hahanap tayo ng flaw niya. Kasi wala akong mahanap
Sa strap, alam ko, one more thing pala. Yung strap na nakita ko, meron siyang Valentino na, ano din, medyo tatak din niya. Okay, sa likod, meron siyang tahi. Okay, ito yung flow niya din sa likod. Dito, medyo puti na yung, parang na-stretch. Ayan, ayan. Na-stretch siya. Kung makikita mo, pero minimal lang yung flow niya, guys. Then, yung leather niya, okay pa rin talaga. Pure leather to, guys, ha. Hindi ko lang alam kung calf leather or what. So, I can rate this bag as maybe 8/10. Mataas siya. Or 9/10. Kasi hindi pa talaga siya gamit na gamit. Yung sa loob lang na scratches, yung nails na scratches. Maingat siguro yung may-ari nito na mangganda pa talaga siya. So, ayun. First of all, in purchasing this product, yung packaging nila, I can also rate it to 8/10 kasi nga recyclable siya. And one more thing, sinecure nila yung package na hindi siya ma-scratch para yung nilagay nila dito. And then, for the payment, guys, it's very accessible din yung payment niya. You can pay through Western Union or any money remittances. And you can also pay via PayPal. Yung sa akin, pinay ko siya via PayPal kasi tamad na akong pumunta doon. Pero yung PayPal sa kanya, you have to add up in the total amount of 4.4%. Which is, ganun pa rin. Pag nagbayad ka sa remittance, magbabayad ka rin, di ba? Nung charge mo. So, yun. Dito sa Israel kasi, merong rules kami dito na kailangan hindi sumobra ng $100 or $75 yung package or yung product na bibilhin mo. Kasi if not, magkaka-tax ka and sobrang laki ng taxes dito sa Israel, guys. So, I made sure then na in-inform ko yung seller na babaan siya. First of all talaga, kailangan mong malaman na legit yung seller, guys. Yung sa akin naman, she's very friendly. Ang ganda nung the way siya mag-handle ng business niya. Parang buong pamilya lang kami doon. Pag nagbibid kami, wala ng code. First minor lang. Nakita ko siya through Facebook lang talaga, guys. Hindi ko siya kaibigan or what na ini-endorse ko siya sa inyo, no? But she's a very legit seller kasi yung iba, ilang years nang bumibili sa kanya. And pag tumawad ka talaga, pinapatawad ka niya if kayang-kaya niya. So, this bag cost me 5,000 yen. So, it's 2,500 pesos plus shipping. So, yung shipping ko is almost 2,000 yen din. So, 1,000 pesos din. So, nakuha ko ito, guys, yung bag itself ng 3,500 pesos lang talaga siya. This is a high-end brand, kung alam niyo na, Valentino. And then, I paid today sa post office 35 shekels .10 cents. So, nasa 350 pesos kasi yun yung parang charges ng postal company dito sa Israel. Yung quality ng bag, masasabi ko rin na maganda siya. I'm very satisfied. Marami na rin akong bags na na-order online, guys. Legit naman talaga siya. Yung iba used na talaga, which is I bought it in a very affordable. So ito, bagong seller na na-try ko and I'm very happy na nakakita na naman ako ng bagong mapagkakatiwalaan ko. And for me, ano lang yung bibili ako ng bag which I can use it until later on. Yung mga ito second hand, I know, pero pwede ko siyang yung ipagawa ulit. Marami na tayo niyan sa Pilipinas. So, yung ibang mga bags na branded, especially Louis Vuittons and stuff, meron silang mga serial numbers, guys. So for legit sellers, papaalam nila sa'yo na may serial numbers yung mga bags na ibibenta nila sa'yo. Pag yung alam mo medyo bagong-bago na at saka mura na, magduda ka na. So, hindi yan totoo. Kasi walang mura na bago plus branded. Wala kang makikitang ganon, guys. So, ayun, yung iba, medyo magtataka, bakit kayo bumibili ng mga second-hand bags, yung tira-tira nung iba? No. Sometimes you have to value money at the same time kung same lang naman yung quality. At saka kung mabibili ko to, magkano ito? Lagay mo, sabihin na natin nasa $500 ba? Or $600? Hindi ko lang alam. But I know that this bag is a branded bag. So, hindi ko siya mabibili ng 3,500 pesos lang, guys. And it's in a very low price. And if I were to ask,
I will continue buying this if I have extra money. Pero alam nyo naman na kailangan nyo magtipid. Hindi kailangan mag-splurge sa mga bags and things lang. Essentials or what is needed yung talagang kailangan natin, guys. So I hope, guys, you enjoy this mini review that I made tungkol dun sa mga online shops na bumibili. Although, isa lang yun talaga yung tinakal ko. But based on my experience, I think I had 4 experiences for 4 sellers already. And I am so lucky na naka-experience akong bumili. They're so legit. They're very friendly. Make sure also to communicate with the seller. Pag alam mo medyo grumpy siya, very impatient, nako, you have to think twice also. But yeah, guys, thank you so much for being with me. And hopefully you can enjoy life because we only live once. So better live, love, love. Bye!